Shouldn't, wouldn't, couldn't. Kailan ginagamit ang mga yan? Pag-usapan natin in this New Learn with Laika video. Now, yung shouldn't is something na hindi mo dapat na ginawa or hindi mo dapat gawin. So, when I say, I shouldn't be here, ibig sabihin, hindi ako dapat narito ngayon. Yung couldn't naman is about ability. So, ito ay bagay na hindi mo kayang gawin. So, when I say, I couldn't help myself, ibig sabihin, hindi ko kinayang pigilan yung sarili ko. Yung wouldn't naman is about a decision. So, ibig sabihin, when I say na I wouldn't do anything to hurt you, ibig sabihin na kapag desisyon na ako, hindi ko pagdidesisyonan na gawin ang kahit ano na masasaktan ka. So, pag pinagsama-sama natin yan sa setting ng, sabihin na natin, paghabol sa kasal ng ex, you can say, I shouldn't be here. I couldn't help myself. I just came to say goodbye because I wouldn't do anything to hurt you. Now, it's your turn. Fill in these blanks. And don't forget to follow me for more. Anong mali sa sentence na ito? Pag-usapan natin yan in this New Learn with Laika video. Now, sa maraming exams, UPCAT, LAE, PhilSat, Civil Service Exam, IELTS at kung ano-ano pa, pagdating sa sentence correction questions, laging lumalabas yung ganitong klaseng error. Ang tawag natin dyan ay double negatives. Ano ibig sabihin nun? Sa sentence na I didn't see nothing, alam natin na ang gusto siguro sabihin ng tao na to ay wala siyang nakita. Pero yung didn't already means did not. That is the first negative. And then we have nothing, which also means wala. So, negative word din siya. So, pag sinabi natin na I did not see nothing, you have the first negative and then the second negative dun sa nothing. So, parang sinasabi mo na hindi ako nakakita ng wala. So, kung hindi ka nakakita ng wala, ibig sabihin may nakita ka na. Dun nawawala yung meaning ng sentence. So, paano natin naayusin ang sentence na to? Here's what you could do. Just keep yung I didn't see, and then yung nothing, pwede mo siyang gawing anything. I did not see anything, or I didn't see anything. That way, hindi double negative yung sentence mo at hindi na siya mali. So again, when you see a question like this sa exam, make sure na hindi siya double negative. Now, it's your turn. Anong mali sa sentence na yan? Pakiayos nga. Comment nyo and don't forget to follow me for more. Okay, let me just address this comment kasi medyo napapadalas na yung mga ganitong classic comments sa videos ko. I have a whole thing about online catcalling. Hindi tayo magde-delve into that right now. Pero this person right here obviously has someone with him sa kanyang profile picture. I mean, you won't post romantically like that naman kung nanay mo yan o kapatid mo yan. So, here's my thing. Boys, yes, and I say boys kasi iba ang ugali ng boys kaysa sa men. Men are responsible, men are faithful, men are gentle, manly. Boys, don't comment things like that. Kasi kahit na feeling ninyo hindi makikita nung inyong jowa o asawa, masasaktan at masasaktan din sila in the long run. Wala kayong maitatago. And as someone who knows how it feels to have a boyfriend na may mga ka-text or ka-message or na ka-flirt, flirty online, I know kung gaano kasakit yan. Paano ko nalalaman kung ang isang bagay ay hindi para sa akin? Let me share this sa inyo dito sa ating bagong motivational minute. And I'm sharing this sa inyo knowing that, again, some of you maybe don't believe in God. Pero as someone who does, I hope you respect my view sa matter na ito. Okay? Now, here's a prayer that I always pray kapag may mga major decisions ako to make in my life. And yes, it includes having a love life. Kasi every time na merong, sabihin natin, manliligaw, every time na mayroong opportunity, lalo na kung magandang opportunity yan, I pray this prayer. I say, Lord, if this is not for me, please take it away. And yes, ginagamit ko talaga yan sa manliligaw. Ano ibig sabihin nun? I ask God na kung hindi ito para sa akin, hindi ito part ng perfect will niya for me, please tanggalin niya na lang sa daan ko. Bakit? Kasi I would rather na mawala yung manliligaw na yan, mawala yung opportunity na yan, hindi mag-work out for me ngayon, kaysa sa maicommit ko yung buhay ko, tapos mali pala yung tao na yon, mali pala yung trabaho na yon, mali pala yung opportunity na yon. So, I'm telling you this kasi it really takes a lot of wisdom and a lot of grace para ma-determine mo if something is for you or hindi.
And lalo na kapag maganda yung opportunity, kapag mukha namang mabait, kapag mukha namang okay, madali tayo minsan na nalalansing. Yun yung tawag ng mga matatanda doon eh. Madali tayo na a-attract sa mga bagay, sa mga tao na yun pala hindi naman pala mag-work out in the end. So, if you could, and naguguluhan ka sa sitwasyon mo ngayon, maraming mga opportunity nakalatag, mga job offers na sabay-sabay dumating, mga opportunities na lahat ay maganda, mga manliligaw na mukhang mababait naman, I hope you consider praying that prayer. Again, it's simple eh. Lord, if this is not your will for me, please take it away. And sa experience ko, marami na akong naranasan that really has saved me from heartaches, from wasting my time. Kasi kahit na seemingly maganda yung bagay na yon, kung hindi naman pala para sa akin, hindi ko na siya iiyakan kasi answer yun sa prayer ko. Minsan kasi iniisip natin na basta maganda yung opportunity para sa atin yun eh. Pero minsan distraction pala siya. Minsan binibigyan ka pala ng something na shiny para mawalan ka ng focus doon sa kung ano talaga yung pinapamina ng Diyos sa'yo. So, yun yung advice ko muna sa inyo ngayon. And again, I hope kung ano man yung mga may hirap na desisyon sa inyo ngayon, you consider doing that. And when inalis talaga sa inyo, wag naman kayong magtampo. Okay? Pilipino o Filipino? Anong pinagkaiba nito? Now, para hindi tayo maguluhan, we have to remember na iba ang rules sa language ng Philippines at iba rin ang rules kung English ang pinag-uusapan natin. Para sa ating mga Pilipino, ang Filipino is actually yung language that we speak. Yes, Filipino yung language, hindi Tagalog. Tagalog man ang source ng marami sa mga Filipino words, ang Filipino as a language is still a growing language at marami ring mga salita na kinukuha sa iba-ibang lengguwahe at dialekto sa buong bansa. So again, Filipino is the language. Sa Filipino na language, ang mga tao na galing sa Pilipinas ay tinatawag naman nating Pilipino. So again, kapag people, Pilipino. Pero for those who are speaking English, Filipino can stand for both the language and its people. Filipino for both. Paano kunin ang perimeter at area ng rectangles like this one? Pag-usapan natin in this new Learn with Laika video. Now, dun sa video natin before tungkol sa squares, nasabi ko na sa inyo na ang pagkakaiba ng perimeter at area ay yung sinusukat niya. Ang perimeter is like a fence around that shape. Ibig sabihin, yun yung sum ng kanyang mga sides. Ang area naman ay yung flat surface, okay, na binabalot ng shape na yon. So, sa case ng rectangles, ang kanyang perimeter ay i-add mo lang yung dalawang width niya at yung kanyang dalawang length. So, it's 2W plus 2L. Again, i-add mo lang sila. Common na tawagin na width yung mas maikli, tapos length naman ang tawag sa mas mahaba. Sa case ng rectangle na to, 2L plus 2W, ang kanyang length ay 10, so 2 times 10, plus 2 times 5, kasi 5 naman yung kanyang width. So, we have 20 plus 10 or 30 meters. Okay? So, ang kanyang perimeter ay 30 meters. Ang kanyang area naman ay, ang formula ay length times width. Or kukunin natin yung isang maikling side at yung isang mahabang side, tapos i-multiply natin sila. So, that would be length 10 times 5. So, ang sagot ay 50 square meters. Okay? So, again, bakod pag perimeter, tapos yung flat surface, yung shaded region naman ang area. Now, it's your turn. Paano naman sa word problem na ito? Bibigyan ko kayo ng time ha. Hindi lang basta measurement ang hinahanap niya. Pero ang clue is this. Ang sabi, bawat isang tile daw ay 1 square meter. So, ilan ang kailangan niya? Comment nyo nga, and don't forget to follow me for more. Trainer o trainer? Anong pinagkaiba niyan? Maliban sa spelling, pag-usapan natin in this new Learn with Laika video. Ito na yata ang pinakamaikling video na about vocabulary na ituturo ko sa inyo. Pero nakita ko kasi sa mga articles na nababasa ko these past few days na even the people in certain government positions use the word trainer. And ako rin, I had to unlearn that word. Kasi growing up, meron tayong notion na ang trainer is a person who trains.
Pero parang ang datingan, kapag naging trainer ka na, ibig sabihin level up pa or mas expert ka pa kaysa sa trainer. When in fact, ganito lang kasimple yan. Ang trainer is the person who trains, a coach, a teacher, a mentor. Ang trainer, apelido yan. Parang yung kay Megan Trainor, yung all about that base. So, don't use this. If you want to sound professional, eliminate this from your vocabulary unless yan ang pangalan ng kliyenteng kausap mo. Okay? So, it's always trainer, never trainer. Yan muna for now and don't forget to follow me for more. Ano ang sagot sa tanong na ito? At ano ang pwede natin gawin kung ayaw ko gumamit ng algebra? Yan ang pag-uusapan natin in this New Learn with Laika video. Now again, there are multiple ways of solving this problem and I have a full video lesson that you can find sa comment section. Okay? Pero ngayon, pag-uusapan natin is how you can use yung technique na ratio rotation which I talked about na before dun sa ganitong klaseng mga tanong. Okay? Now sabi, a shirt normally costs 500 pesos. At tinatanong na ngayon kung ano yung magiging presyo niya after a 20% discount. Now, kung gagamitin mo ratio rotation, all you have to remember instead of a long formula would be this. OP over NP, or NP over OP, depende sa'yo. Ang ibig sabihin nun, original price over new price, and then you have the percentage side and the peso side. Ano yung itsura nun? Ganito. Lalagay ko muna sa taas, dito muna tayo sa peso side, lalagay ko sa taas yung 500 kasi yun yung original price, binigay na yan sa'yo sa problem. Tapos, sa percentage side, dahil ang original price is the full price, lagi siyang 100%. Okay? So again, 500 pesos, 100%. And then, doon naman tayo dun sa NP. Ang new price is yung discounted price or marked up price. Sa case na ito, dahil nagkaroon ng 20% discount, ibig sabihin nun, yung dating 100% ay binawasan natin ng 20%. So 100% minus 20% is 80. Kaya lagyan natin sila ng 100 yung 80. At ang nawawala ay yung peso or yung price na bago. Yung discounted price. So magiging X siya. At dahil naka-ratio rotation form na siya, pwede ko na lang siyang iikot. Okay? So I have 500 divided by 100, which gives me 5. Tapos i-multiply ko lang siya sa 80. So 5 times 80 is 400. At yun na yung price. Now, ang beauty ng technique na ito is whether ang nawawala ay percentage, nawawala yung new price, yung old price, kahit ano pa man yan, all you have to do is to fill in yung mga blanks properly at makukuha mo yung tamang sagot without memorizing any long formula. Okay? Now, it's your turn. Try mo lang to see if this method works for you. Okay? Anong sagot dito? Comment nyo nga and don't forget to follow me for more. Okay? Extend o extent? Anong pinagkaiba niyan maliban sa spelling? Pag-usapan natin in this New Learn with Laika video. Now, yung extend with a D, yan ay verb or action word. Ang ibig sabihin yan ay palawakin o palawigin o abutin ang isang bagay. Kaya yung sa Team Rocket, if you're a fan of Pokemon like I am, nandiyan sila Pikachu sa taas, di ba ang sinasabi ng Team Rocket is to extend our reach to the stars above. Ibig sabihin doon para abutin or palawakin yung kanilang naaabot kasi our reach, no? Yun yung ibig sabihin ng extend. So, pag nag-extend kayo ng floor area sa bahay, ibig sabihin pinalawak nyo ito. Yung extent naman is the range, the scope. It's actually a noun. Ito ay yung hangganan ng mga bagay-bagay, yung limitasyon ng mga bagay. So, I could say something like, I was called to assess the extent of the damage done to the car. Ibig sabihin, tinawag ako para i-assess ko yung hangganan or sukdulan or gaano ka ba kalala yung damage na nangyari dun sa kotse. Again, extend is to reach or pagpapalawak or pagpapalawak ng isang bagay. Ang extent ay yung hangganan niya, yung boundary or yung scope. Okay? Now, it's your turn. Fill in these blanks. Comment nyo nga and don't forget to follow me for more. Okay? If you're scared, you're actually on the right track. Kasi, and ayokong basagin yung illusion na to, no? Pero, sasabihin ko sa inyo kasi totoo. Kaming mga grown-ups, kaming mga adults, natatakot din. And takot din kami sa maraming bagay. May mga insecurities kami, mga failures kami, may mga bagay na unsure kaming gawin. Pero,
ang ibig sabihin na pagiging grown up is that even if you're scared, you have to push on. You have to keep fighting. You have to keep trying. Kasi may mga nakaasa sa'yo. May mga desisyon na kailangan gawin. May responsibilidad ka na kailangan i-fulfill. May mga bagay na hindi mo gustong gawin pero kailangan mong gawin kasi part yan ng buong process. And part yan ng dahilan kung bakit ka magsasucceed in the future. So, if you're scared, that's okay. Ang may advice ko would be this, even as you become a grown-up and you face life's realities, sana wag mong kalimutan how it feels to be a kid. Kasi kung marunong ka nun, may babalikan ka. Faith o faith? Anong pinagkaiba niyan maliban sa spelling? Pag-usapan natin in this new Learn with Laika video. Let's start with the word faith. Ang faith na TE ay tungkol sa tadhana, sa bagay na nakatakdang mangyari. Minsan din ginagamit ito for death or katapusan ng isang bagay. So if you meet your untimely fate, ibig sabihin ikaw ay napaaga yung pagkamatay mo. Kasi wala doon sa timing yung iyong fate or yung tadhana mo na chugs, no? So again, ang fate kapag tadhana, nakatakda, or sabi nga nila ba, written in the stars. Ang faith naman ay pananampalataya or paniniwala. So, pwede mo sabihin na my faith or ang aking pananampalataya or ang aking relihiyon, minsan ginagamit din doon. Or, I have faith in you. Ibig sabihin ako ay may tiwala sa iyo. Okay? Yun yung kapag faith na may H. Okay? Now, ano nang pwede nating scenario na gagamitin natin ng parehong salita? I could say something like, I used to have a lot of faith in you, but after 2 short years, our relationship met its fate. Ibig sabihin, naghiwalay na sila. Now, it's your turn. Fill in these blanks. Comment nyo nga and don't forget to follow me for more. Loss o lost? Anong pinagkaiba niyan maliban sa spelling? Pag-usapan natin in this new Learn with Laika video. Now, ito ay laging na pagkakamalian din dahil medyo magkatunog naman siya at saka madalas natin nakikita na mali ang paggamit when we're out in public. Now, isa-isahin natin ang paggamit sa kanila. Ang loss ay ginagamit natin sa kawalan. Ibig sabihin, tapos na, wala na, you feel something na parang nawala sa'yo. Ito ay kawalan o pagkawala ng isang bagay. So, we could use it in a sentence and say, he suffered a loss earlier this year. Ibig sabihin, nakaranas siya ng pagkawala or ng kawalan ng something nung earlier this year or nung early parts ng taon na ito. Ang lost ay kapag may bagay na nawawala. Kaya yung dun sa mga amusement parks or sa mga mall, ang tawag dun sa area ay lost and found. Because yung isang bagay na yon ay nawala at nakita. So again, lost and found dapat may T. So if you're lost, ibig sabihin ikaw ay namawala. Hindi ka pa kawalan. I would argue mas malala yung lost kasi ibig sabihin talagang wala na tayong magagawa doon. Pero yung lost at least pwede pang mahanap. So we could put them together in a sentence by saying, it was his loss when he lost me. Kawalan niya nung nawala ako sa kanya. Now, it's your turn. Fill in these blanks and don't forget to follow me for more. Lose o lose? Anong pinagkaiba niyan maliban sa spelling? Pag-usapan natin in this new Learn with Laika video. This is something na request nyo sa comments. And yes, I'm going to talk about loss and lost then in the future. Pero for now, itong pair muna na ito. Okay? Kasi para magkasya sa oras natin. Now, yung lose na dalawang O, imagine ninyo na para siyang isang O pero nakalog. So, nagkaroon ng space. Kasi yun ang unang ibig sabihin ng word na loose. Kapag loose, ibig sabihin maluwang. Kaya pag sinabi sa inyong wear loose pants, ibig sabihin magsuot kayo ng maluwang na pantalon. Okay? Ito ang tamang spelling niyan. Lagi ko nakikita na nagkakamali yung ibang tao dyan, kaya pinag-uusapan natin. Now, yung pangalawa niyang ibig sabihin is when you set someone loose or you let it loose, ibig sabihin siya ay pinapakawalan or nakawala. Okay? So, yun yung dalawang ibig sabihin nun. Either maluwang or nakawala. So, when you set the dog loose, ibig sabihin, pinakawalan mo yung aso. Yung lose naman, again, may onting difference na sa pronunciation kasi mas ma-Z yung lose kesa sa loose is this. Ang lose ay kung may mawawala. Okay? So, if you lose something, ibig sabihin, ikaw ay nawalan. Okay? If you lose someone, ibig sabihin nawalan ka ng
tao. So again, kapag lose, ibig sabihin, mawala. Now it's time to use them sa sentence. We could say something like, set him loose and see if he comes back. If he doesn't, that's okay. You cannot lose what you never had. Now it's your turn. Paano naman to? Comment nyo nga, and don't forget to follow me for more. I know I could research and see kung ano yung statistics ngayon ng mga highest paying jobs, pero ito yung galing sa puso ko na mapapaya ko sa inyo. Hindi maganda na ibata yung pamimili mo ng course dun sa potential na sweldo mo in the future. Bakit? Number one, kasi kung mag-aaral ka dahil lang sa potential na sahod, if you find na difficult masyado yung course, pwede kang ma-dishearten agad-agad. Number two, iba na ang panahon ngayon. Most of yung mga industries, skill-based na sila. Ibig sabihin nun, kung limitado ang skill mo, kahit na yung course na yon mataas ang binabayad sa kanila, pero putyo-putyo lang naman yung output mo, hindi ka na madaling i-hire or hindi ka na madaling i-promote in the future. So, sa panahon ngayon, honestly, mas importante more than the actual course na laging kinukuha ng iba o na sinasabi na chismis na maraming madaling mag-succeed doon, mag-venture ka into building up your skill set. Ano ang sagot sa tanong na ito? Pag-usapan natin yan in this New Learn with Laika video. Now, unlike yung iba kong mga earlier videos sa number series, I'll give you a bit of time muna to think kung ano ang tamang sagot dyan. Okay na? Kung ang sagot mo ay letter A, 30, yan ay mali. Bakit? Ganito kasi yan. Now, aside from yung single repeating pattern at two alternating patterns, isa rin ito sa pinaka-common na mga patterns na lumalabas. Ang tawag ko dito ay skipping pattern. Ano ibig sabihin ko dyan? Kung 30 ang sagot ninyo, probably nabiktima kayo ng ganito. Kasi ang 6, 12 ay plus 6, ang 12 at 18 ay plus 6, ang 18 at 24 ay plus 6, kaya probably ang kasunod 24 plus 6, which is 30. But, okay, kahit nandyan man yan dun sa mga options, ang dapat mong tandaan is it should make sense doon sa kasunod na number. Lagi ko sinasabi yan sa inyo, tama? At ito rin ang dahilan kung bakit marami ang nag-e-exam na confident kasi napakadali ng exam, pero bakit mababa yung score ko? Kasi nabibiktima sa nila ng ganitong klaseng tanong. Bakit hindi pwedeng 30 ang sagot? Kasi ang 30 plus 6, kung yan talaga ang pattern, ay 36. Ibig sabihin mali dahil 48 yung kasunod. It doesn't make sense. So, iba ang pattern. Now, kung mali yung 30, ano ang tamang sagot? Titingnan natin yung pattern na tinatawag nating skipping pattern. Ang 6, instead of looking at yung kasunod niya, which is 12, titingnan mo yung 18. Ano ang relationship ng 6 at 18? Yan ay times 3. So, 6 times 3 is 18. Now, kung magsiskip pa siya ng isang beses, yun ay magiging 54. Now, kahit may 54 sa options, huwag niyo muna siya shadean. Check muna natin kung yung nasa ilalim naman or yung mga nilaktawan ding numbers ay may sense. Ibig sabihin nun, check mo kung yung 12 at 24 ay may pattern. At 12 at 24, pwede yung times 2, kasi 12 times 2 is 24. At kung ita-times 2 ko uli siya dun sa skipping pattern, we have yung kasunod na 48. At dahil ang 24 at 48 ay times 2 naman, 24 times 2 ay 48. Tama tayo doon. Ibig sabihin, tama tayo na ang pattern sa ilalim ay times 2. So, kung sa ilalim times 2, sa ibabaw times 3, ang gagawin lang natin ay 18 times 3, which is 54. Nandun din naman siya sa options, siya na ngayon ang ating tamang sagot. So, again, mag-iingat kayo sa ganitong klaseng tanong sa exams. Huwag masyadong confident na, plus 6 yan, automatic, kasi the rest, yun naman eh. You always have to check hanggang dulo. The pattern should make sense sa kabuuan ng tanong. Alright? Are you ready? It's your turn. Paano naman ito? Comment yung tamang sagot and don't forget to follow me for more. Weather o weather? Anong pinagkaiba niyan maliban sa spelling? Pag-usapan natin yan in this New Learn with Laika video. Ang weather na W-H-E-T-H-E-R ay ginagamit natin kung number 1, ikaw ay may pinagpipilian na dalawang bagay. For example, I could say, I'm not sure whether I should eat or go back to sleep. So, kunyari, nagising ka dahil madaling araw na, tapos inisip mo, nagugutom yata ako Kakain ba ako o matutulog? Namimili ka sa dalawang options. Now, another way na gamitin yung weather is as a substitute or parang if siya sa condition. For example, I could say, let me check whether he's up. Ibig sabihin, let me check if gising pa siya.
Okay? So, that's another use. Pero ang pinaka-common talaga at kung saan laging may nagkakamali is dun sa pangatlong paggamit. Which is dun sa sinasabi natin na whether you like it or not. Now, ang whether you like it or not, ang ginagamit talaga natin is this whether. W-H-E-T-H-E-R. Ibig sabihin nun, kahit gusto mo o ayaw mo, tutuloy ko pa rin. Okay? So again, whether you like it or not, it's spelled like that. Ang weather na W-E-A-T-H-E-R ay yung panahon. Panahon ngayon, kung maulan ba siya, maaraw ba siya, yun yung weather. Alam naman ng lahat yan. Pero meron din siyang paggamit na hindi alam ng lahat, which is yung when you weather a storm. Ibig sabihin nun, when you weather a storm, ibig sabihin nanatili kang matibay kahit na dumaan ka sa bagyo. Or if something is weathered, ibig sabihin siya ay parang niluma ng panahon. Kung meron kayong mga brass fixtures sa labas, tapos nagigreen na siya, ibig sabihin na weather na siya. So kung kinalawang na, pwede mong gamitin yung weathered. Again, pag weather, whether you like it or not, pag weather kapag klima. So, subukan natin. Anong sagot dito? Comment nyo nga and don't forget to follow me for more. Ano ang tamang ilagay sa blank na yan? Pag-usapan natin yan in this You Learn With Like a video. Part ito ng ating series on subject-verb agreement. And hindi na lang siya simpleng subject at verb lang. Ngayon, may mga nakasingit na. Ito yung tinatawag na, well, sa aming mundo, with one of my mentors din, si Ma'am AJ, tanggalable phrases. Basically, mga phrases na nakasingit sa pagitan ng subject at verb na kadalasan ay nakaka-confuse sa mga tao, kaya nagkakamali sila ng pinipiling verb. Let's take yung ating sample sentence. Ang sabi niya, the teacher who handles 100 students blank here. Now, again, gumagana naman ang listening rule, lalo na kung sanay ka na makinig at manood ng English. Pero sa case na ito, dahil ang pinakamalapit na noun doon sa ating verb ay yung students, may tendency ang ibang tao na ang nasasagot nila dyan ay are, kasi daw marami yung students. So, awkward pakinggan na students is here. However, you have to remember na ang pinag-uusapan, ang dumating sa sentence na ito, ay hindi yung 100 students, kahit siya ang pinakamalapit dun sa verb. Ang dumating ay yung teacher. In fact, pwede mong tanggalin yung buong phrase na who handles 100 students dahil hindi naman yun ganun kahalaga sa sentence na ito. Kasi ang tamang sagot ay, the teacher is here. Yung teacher, isa lang siya, kaya dapat is. Okay? Kasi, again, kapag singular yung subject, may is ang verb kadalasan. At kapag plural naman ang subject, walang s naman ang verb. Okay? Kadalasan din. Okay? So, anong gagawin natin pag ganito? If you see a sentence like this, lalo na kung may mga nakasingit, pwede mo siyang i-cover sa exam or wag mo muna siya isipin para makuha mo yung tamang verb. Okay? Again, kapag may mga tanggalable phrases, tanggalin para hindi ka magkamali. Now, it's your turn. Paano naman to? Fill in that blank. Let me know in the comments and don't forget to follow me for more. Idol at idol. Anong pinagkaiba niyan? Pag-usapan natin in this You Learn With Like a video. Now, maliban sa spelling, magkaiba rin ang ibig sabihin ng dalawang salita na yan. And if you find this too simple or too basic, you can just scroll up, okay? Marami na kasi nagre-request sa comments, so I figured it's time for me to talk about it. Ang idle, as in I-D-L-E, is ginagamit natin as an adjective to describe something na nakahinto or as a verb. So, if something is idling, ibig sabihin siya ay bumabagal or humihinto. Pwede yung gamitin sa kotse or sa machine. So, again, idle kapag nakatambay or kapag humihinto siya. So, we can say na a person is idle kapag wala siyang ginagawa. So, nakatambay lang siya, nakatunganga lang siya, siya ay idle. Idol, as in lodi, ay ginagamit natin sa isang tao or anything that we look up to. Ibig sabihin, nahangaan mo siya, gusto mo siyang maging katulad, or basically, you look up to that person. So, someone na magiging idol mo probably would be an artista, or a singer, a dancer, anyone that you look up to. Again, it's a person. So, pwede natin sabihin na he's my idol, ibig sabihin, siya yung aking iniidolo. Siya yung tao that I look up to. Again, pag idol, tambay. Kapag idol, hinahangaan. So, it's your turn. Fill in these blanks. Anong tamang sagot? Don't forget to write it in the comment section and follow me for more. Mag-a-apply ka ba ng trabaho? Wag na wag mong kakalimutan ito. Welcome to another Get Hired video here on
TikTok. And in this video, sasabihin ko sa inyo yung isa sa mga tricks na lagi kong ginagamit when I try to apply for a job. Hindi pa naman ako nag-mintis ever. And ito rin ay something na I observe nung ako pa ay nasa HR department. So, ako yung nag-hire ng mga tao. Now, ano yung hindi nyo pwedeng makalimutan? Siyempre, labas na dito yung mga common na mga sagot na pilosopong sagot gaya ng inyong resume at yung damit nyo ng araw na yon at yung lugar ko sa ka mag-interview ha. Pero isa sa mga hindi mo rin dapat kalimutan ay ito. Huwag mong kakalimutan yung pangalan nung kausap mo. Okay? And this is very important. Ako, as someone who struggles pagdating sa pagtanda ng mga pangalan ng tao, I have to be more purposeful sa pagtanda ng pangalan nung nag-interview sa akin na again, potentially, magiging boss mo someday. Now, how can you do that? Ganito, kung hindi nila minention, hindi masamang magtanong. So, you could introduce yourself again. So, hi, I'm Laika. I'm sorry I didn't get your name. Can you tell me your name, please? Just so I can address you properly. So, you can say something like that. So, you ask na, I want to address you properly. I want to say it properly. I want to say it right. Can I get your name, please? Para ibigay nila sa inyo yung name nila. And when they do, repeat it right away. Kasi pag sinabi mo siya agad, mas less likely na makalimutan mo siya. So within the interview, ilagay mo lang yung mga magagandang placement ng, I agree with what you said, Sir Ronald. Tapos sabihin mo yung name niya para at least naisip niya, itong aplikante ito, natatandaan niya pa rin yung pangalan ko, di ba? And hindi lang basta sa kung ano yung pagkakasabi ng pangalan niya, pero pagdating sa spelling din, tandaan nyo yan. Ako, honestly as someone who has a rather unique spelling ng name, nag-gauge ko agad if the person cares kung nagpipay attention siya sa kung paano ko sinaspell yung name ko. So, if you spell my name sa comments na LYCA or LYKA, nagigets ko na etong tao na to, hindi siya nagpipay attention to detail. So, yung mga bagay na ganyan, libre naman, tandaan ninyo kapag mag-apply kayo para sa trabaho. Again, remember the person's name, use it para maging melody sa ears nila. Don't forget it at maging stickler kayo pati sa spelling para mas makita nila na professional kayo. Okay? Yun muna for now and don't forget to follow me for more. Mona at Muna. Anong pinagkaiba niya na maliban sa spelling? Pag-usapan natin in this new Learn with Laika and Hailey video. Ang muna, yung isang word lang, M-U-N-A, ang ibig sabihin niyan ay first. Ibig sabihin, unahin mo yon. So, pag sinabi ko na ikikiss ko muna si Hailey bago ko siya bibigyan ng prize, ibig sabihin, I will kiss Hailey first muna, again, bago ko siya or before I give her a prize. Okay? Ang mona, mo space na, ibig sabihin nun mo, ikaw nakausap, na gawin ng something else. So, pag sinabi ko na hubarin mo na ang shades na ito, Hailey, ibig sabihin nun, inuutusan ko siya na hubarin niya na ito. Again, it's two words. Magkaiba yan. Okay? So, muna, first, mo, na. Okay? So, fill in these blanks. Sagutin nyo muna yan. At, ikikis ko muna tong bibi na to. Okay. Sige, comment yung sagot ninyo and don't forget to follow me for more. Sometimes o sometime? Anong pinagkaiba niya na maliban sa spelling? Pag-usapan natin in this new Learn with Laika video. Let's start with sometimes, since yan naman yung mas common. Ang sometimes ay ginagamit natin para sabihin na minsan. Again, minsan ibig sabihin, hindi madalas. Ito ay nangyayari ng paulit-ulit pero hindi siya palaging nangyayari. Okay? Kaya nung sinabi ni Maring Britney Spears na sometimes I run, sometimes I hide, sometimes I'm scared of you, ibig sabihin, hindi naman laging ganun yung nararamdaman niya. Kasi minsan lang siyang tumatakbo, minsan siyang natatakot, minsan siyang nagtatago. Dito naman tayo sa sometime. Ang sometime, nakikita nyo dalawang salita na yan. May space na in between at wala na ring S yung time. Okay? Now, ano ang ibig sabihin naman yan? Ang sometime, ang ibig sabihin niya ay maikling oras o short amount of time. Okay? So, nung sinabi nung mga kumare natin, M2M, dun sa kanta nila na Don't Say You Love Me na, if you really want me, then give me some time, ang ibig sabihin nila doon ay hindi sometimes na bigyan mo ko ng minsan. Kasi that doesn't make sense. Pero ang sinasabi nila ay bigyan mo ko ng kaunting oras.
So, kung talagang mahal mo ko, bigyan mo ko ng kaunting oras para siguro kilalanin ka. Yun yung ibig sabihin ng kanta. Okay? So, now, it's your turn. Minsan o kaunting oras. Fill in these blanks. Comment nyo nga, and don't forget to follow me for more. Now, first things first, I don't want any of you to use whatever I say in this video as an excuse to go out there and break laws. Hindi yun ang purpose nito. Sasagutin ko lang yung tanong. Now, here's my take dito sa bagay na ito. Meron tayong written law as in the law of the land. Pero yung law of the land should serve a bigger and more universal law, which is yung moralidad. Okay? Yung kung tayo ba ay nananakit sa bawat isa. Yung karapatan ng bawat isa sa atin to exist, to flourish. Human rights over written law. Okay? Bakit? Kasi nga again, yung mga batas ay sinulat to protect each other, lahat tayo, supposedly, okay, sa pananakit ng bawat isa sa atin. So, kailan nagiging okay to break yung human law, yung written law? Nagiging okay siya, or minsan necessary, kung yung law of the land starts hurting yung general or universal law, or universal good. Ibig sabihin nun, kung nasa batas, ang genocide, don't follow. Napag-usapan na natin yung mean, napag-usapan na natin yung median, mode naman. Let's talk about statistics in this You Learn With Like a video. Kung ang mean ay average at ang median ay yung number na nasa middle, ang mode ay iba. Isa rin itong measure of central tendency, pero it's all about kung ano yung nauulit or pinakamarami ang frequency doon sa iyong data set. Now, dito sa ating set na nandito, kung mapapansin niyo, lahat ng mga numbers maliban sa isa ay isang beses lamang na lumabas. Maliban dun sa 6, kasi ang 6, 2 beses siyang lumabas. Ibig sabihin, siya yung mode sa set na ito. Again, kung ano yung number na pinakamadalas lumabas, siya ang mode. Now, paano mo naman matatandaan ito better? I want you to imagine yung tinatawag na cookie a la mode or brownie a la mode pagdating sa mga restaurants. Now, a bit of a trivia, kaya siya tinawag na a la mode kasi ang ibig sabihin ng a la mode ay ito ay in fashion or nauuso. Kasi ang ibig sabihin ng mode ay ganoon din. Siya yung nasa uso. Okay? Kaya yung mga batang 90s dyan, yung mga lumang-lumang mga magazines ng mga nanay natin o nung mga sastre o mananahe ng mga gowns ay meron kayong nakikita na magazine na ang pangalan ay mode, di ba? Kasi ang mode is about uso. So again, ang mode ay yung number, yung part ng iyong dataset na mas madalas na nauulit. Okay? Yun ang mode. Now, it's your turn. Sa set naman na ito, ano ang mode dyan? Let me know in the comments and don't forget to follow me for more. Let's talk about statistics in this You Learn With Like a video. This is part 2 ng ating mini-series on statistics. Last time we talked about yung mean or average and pinag-usapan natin itong same data set na ito. This time, we're going to talk about yung tinatawag naman na median. Okay? Ano ba ang median? Basically, ganito lang siya. Kung papipilahin ko lahat ng laman, okay, ng dataset na yan, ilalagay ko siya in order, yung median ay yung nasa gitna. Okay? Nasa gitna ng pila. Now, using yung dataset natin na ito, ang gagawin lang muna natin ay i-arrange sila from smallest to biggest. So, we have 3, 6, 6, 7, 8, 9, and 10. At dahil 7 ang numbers na nasa set na ito, ang gagawin mo ay kukunin mo yung nasa gitna nila. So, ano ba ang gitna ng pila na ito? Dahil 7 sila, makikita mo you have 3 on one side and 3 on the other side. Yung pang-apat ang gitnang gitna. So, titingnan natin kung sino ang pang-apat. You have 3, 6, 6, and then 7. So, ang median ng dataset na ito ay 7. Okay? So, again, kapag median, yung nasa middle. Now, para madali yung tandaan, katunog, median, middle. Mid, mid. So, again, pag nakapila sila, kung sino nasa gitna, siya ang median. Okay? Now, it's your turn. Paano naman sa dataset na ito? Ano ang median dyan? Let me know in the comments and don't forget to follow me for more.
Let's talk about statistics in this new Learn with Laika video. This is part 1 ng ating mini-series. Ang pag-uusapan muna natin sa araw na ito ay yung mean. Ano ba yung mean? Ang mean ay yung average ng lahat ng mga laman ng isang set. So, sa sequence natin na ito or sa set or sa values na meron tayo ngayon, we have 10, 8, 9, 7, 6, 3, and another 6. Ang gagawin lang natin ay, una, kunin ang sum ng lahat ng numbers na ito. Ibig sabihin, i-add ko sila lahat. Tapos, i-divide mo sila sa kung ilan yung numbers na yan. Okay? So, isolve muna natin. We have etong numbers na yan, and a good way for you to solve it would be to employ chunking or grouping para mas madali nyo siya ma-mental math, lalo na kung bawal ang calculator sa exam ninyo. So, sa akin ang ginagawa ko, okay na yung 10, yung 8 at saka 7, 15 yon, yung 9 at saka 6, 15 din yon, dalawang 15 ay 30, so now I have 10, 30, 3, and 6. At dahil yung 3 at 6 ay 9, I know na ang sum nito ay 49. Okay? Now, again, you can add kung anong nakasanayan ninyong palan or saan kayo mas mabilis. I'm just telling you kung paano ko siya ginagawa. So now I have 49. I-divide ko siya sa kung ilan sila. At dahil ang laman ng aking set ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 numbers, 7 sila, ibig sabihin i-divide ko yung 49 sa 7. At ang magiging resulta nun ay 7. So ang average or ang mean ng dataset na ito ay 7. Again, sum divided by kung ilan sila. Now, paano madaling matandaan na yung average pala ang mean? Lagi niyong iisipin na sa mundo na to, kadalasan, yung mga average lang na tao, sila pa yung mean. Kaya kung ayaw mo maging average lang, kung gusto mo maging special, kung gusto mo maging brilliant, wag kang mean. Again, kapag mean, average, sum over kung ilan sila. Alright? Now, it's your turn. Paano naman ito? Let me know in the comments kung ano ang mean niyan, and don't forget to follow me for more. Breath at breathe. Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Maliban sa spelling, may pinagkaiba rin ang paggamit ng dalawang salitang ito. Napapansin ko sa comments na marami rin sa inyong naguguluhan, kaya gagawin natin tong video na ito. Ang breath ay yung hininga mismo. It's a noun, ibig sabihin ito ay isang bagay. Yung mismong hininga mo, yun ang breath. So pag sinabi na take a deep breath, ibig sabihin kumuha ka ng malalim na hinga. Yung breath mismo, nabibilang din yan. So, pag sinabi sa'yo na 2 deep breaths, ibig sabihin, 2 beses kang hihinga ng malalim. Yung hininga mismo, yun ang breath. Ang breathe ay isang verb, isang action word. Ibig sabihin, ito yung proseso or paghinga mismo. So, pag sinabi sa'yo na breathe deeply, ibig sabihin, huminga ka ng malalim. So, iba siya dun sa hininga, siya ay yung paghinga or huminga. Now, it's your turn. Fill in these blanks. Comment nyo nga and don't forget to follow me for more. Ano ang simpleng sagot sa napakahabang problem na ito? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Now, part ito ng ating mini-series on the laws or rules of exponents. And etong napakahabang problem na yan, simple lang ang sagot dyan. Ang sagot dyan ay 1. Paano nangyari yun? Ang simpleng rule kasi is that anything raised to 0 is equal to 1. So, ibig sabihin nun, ito, kahit mukhang komplikado, is just 1, times this, which is still 1, times this, which is still 1. Kaya, 1 times 1 times 1 is just 1. Okay? Again, remember, anything raised to 0 is equal to 1. Now, it's your turn. Yun muna for now, and don't forget to follow me for more. Every day at every day. Anong pinagkaiba niyan maliban sa space na nasa pagitan nila? Yan ang pag-usapan natin in this new Learn with Laika video. Let's start with yung every day as in yung may space. Okay? Yan ay dalawang salita. Isa siyang phrase na ang sinasabi niya ay araw-araw or bawat araw. So, kung sasabihin natin na I wear this every day, ibig sabihin nun, sinusuot ko ito araw-araw. Okay? Now, yung everyday na magkadikit, isang salita siya. Okay? Yung everyday na isang salita ay isang adjective. Ibig sabihin ito ay word na may dinedescribe na ibang bagay. Now, anong ibig sabihin nung limitations ng paggamit ng everyday?
Ang everyday na walang space sa Tagalog or sa Filipino, pwede natin sabihin na pang-araw-araw na. Okay? So, ibig sabihin, dapat may kasunod siya na bagay na dinedescribe niya. Okay? For example, if I say na, these are my everyday clothes, ibig sabihin nun, ito ang aking pang-araw-araw na damit. Okay? Again, yung everyday is about yung time, yung frequency ng isang bagay, araw-araw o bawat araw. Yung everyday is pang-araw-araw na. It describes something. Kaya kung wala siyang kasunod na noun, mapaisip ka na. Probably, dapat may space siya. Okay? Now, it's your turn. Ano ang sagot dito? Comment nyo nga and don't forget to follow me for more. Gusto mo bang tumaas ang grades mo? Gusto mo bang mas marami kang matandaan sa diniscuss ng teacher? Pag-usapan natin yan. This is Study Hacks Part 1. This is a mini-series I'm making to help you study smart and not just study hard. Now, pag-usapan natin ngayon ay simpleng tip lang. Lalo na kung kailangan nyo mag-memorize para sa klase na yon. Make sure that you write your own notes. And yes, I said write, hindi type. Bakit? Kasi ang scenario these days is that, lalo na kung may mga PowerPoint presentation yung kanilang mga teachers, ang mga estudyante magtatanong na lang kung pwede ba nila tong picturean o kaya pwede nilang hingin yung kopya nung presentation na yun sa kanilang flash drive. And ang nangyayari doon is, pag ginawa mo na yun at humingi ka ng permiso at pumayag ang teacher, yung iyong buong pagkatao ay marerelax sa buong duration ng inyong lecture. Sabihin mo na, hindi ko na kailangan makinig o hindi ko na to kailangan maintindihan kasi may notes naman may handouts naman, may slides naman na pwede kong aralin mamaya at hindi ka na makikinig talaga. Another thing na nakakatulong kung ipupwersa mo yung sarili mo na mag-notes is you will actually force yourself to revisit and digest yung mga natutunan mo sa araw na yon. So kung kunyari nagdi-discuss ang teacher, mas maganda na makinig ka, intindihin ito. Tapos, using notes that you took down habang nag-lecture yung teacher, mixed with yung mga handouts at PowerPoint presentation kung ibibigay nila sa iyo yun, pag uwi mo ng bahay, gumawa ka pa ng sarili mong version ng lesson na yon. Bakit? Kasi kung meron ka sarili mong notes, sarili mong diagrams, kapag mag-e-exam na kayo, mas madali mo mai-imagine kung nasan banda sa notes mo yung tamang sagot. And I know some of you makaka-relate dito, lalo na kung may board exam kayo. Kaya nung ako nag-board exam, yung buong pader ng kwarto ko, filled siya with notes that I wrote myself, kahit pangit yung sulat ko. Para nung nagre-recall na ako, inisip ko, saan bandang part ng wall ko nakakabit to? Sino nga ba yung psychologist na mas matanda dito, yung sinundan nito. At dahil nakamap siya sa utak ko, mas madali ko siyang nare-recall. So again, write your own notes. Force yourself to revisit yung discussion para mas madali nyo matandaan pag araw na ng exam. Yun muna for now, and don't forget to follow me for more. Paano i-solve ito? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. When it comes to multiplying binomials, ang kailangan nyo tandaan ay mai-multiply natin ang bawat term sa bawat isa na nandoon sa kabilang side. Now, para hindi masyadong mahirap tandaan at para rin masigurado natin na nagagawa natin ang lahat ng ito, ang tatandaan nyo lagi ay FOIL. Ang ibig sabihin ng FOIL ay first, outside, inside, at last. Yun yung sequence ng pagmumultiply para hindi natin mawaglit yung mga pares na kailangan nating i-deal with. Now, let's start with yung given natin. We have the quantity x plus 5 multiplied by the quantity x minus 2. Ang ibig sabihin ng FOIL, unang letter, F, first. Ibig sabihin, yung first na term sa bawat isang group ay i-multiply natin sa isa't isa. So, gagamitin natin yung x at yung x. X times x is x squared. Kung nakalimutan nyo na kung paano mag-multiply ng mga terms, meron na tayong video about that. Okay? Pwede nyong balikan yon. Now, doon na tayo sa O. O means outside. Ibig sabihin yung nasa labas. In this case, we have x dito sa side na ito at yung negative 2 sa side na ito. So, x times negative 2 is negative 2x. Sulat na rin natin yan. Sunod ay yung I for inside. Ang nakalagay naman sa loob ay yung positive 5 at yung x. Dahil pareho silang positive, ang magiging sagot ay positive 5x. Now, dahil yung nauunang negative 2x at positive 5x ay pareho ng apelido, pwede natin silang pagsamahin.
Pero mamaya na natin yung gagawin. Ang importante lang, kapag sinusulat ninyo, pagtapatin nyo na para mas madali nyo siyang balikan mamaya. Okay? So, lalagay ko siya sa ilalim. Tapos, doon na tayo sa L. L means last. So, yung last sa pareho, we have positive 5 at saka negative 2, i-multiply natin yon. At dahil mag-iba sila ng sign, magiging negative 10 yon. Now, ganito ko siyang sinusulat para madali ko siyang pagtapat-tapatin. Ibababa lang natin to, x squared. Ito, magiging positive 3x, tapos yung nasa dulo is negative 10. Yan yung sagot. Kaya tandaan nyo lagi, FOIL. Now, it's your turn. Paano naman ito? Comment nyo nga, and don't forget to follow me for more. Kung gustong-gusto mo ng ice cream, are you craving ice cream or craving for ice cream? Alin dyan ang tama? Pag-usapan natin in this You Learn with Laika video. Now, what I want to stress here is that the word craving can be both a noun and a verb. Pero may simpleng condition yan. Ano ibig sabihin ko doon? Ang craving as a noun, ibig sabihin noon siya ay isang bagay. It's something that you have. So, if you have a craving, you have a craving for something. The for is important. Ibig sabihin, kung gustong-gusto ko ng ice cream ngayon, I have a craving for ice cream. Okay? So, I have yung craving, a noun, a feeling, an emotion, a need for ice cream. Now, kung medyo naguguluhan ka doon, always think I have to substitute it with the word need. I have a strong need for ice cream. I have a craving for ice cream. Okay? It's something that you have. Now, yung craving naman as a verb, ibig sabihin siya na ay isang action word. In this case, dahil siya na yung word itself, hindi na kailangan yung salitang for. So, I could say, I'm craving ice cream. Okay? I am yearning for ice cream. Ibig sabihin, hindi ko na kailangan sabihin yung for pa doon. I am craving ice cream na lang. Craving is a verb. Okay? Parang I am needing ice cream. Okay, ganun yung gamit sa kanya. Again, you have to choose. It's either you have a craving for ice cream or you are craving ice cream. Hindi pwede na I have a craving ice cream at hindi din pwede na I am craving for ice cream, which is something that I regularly see these days. Anong sagot dyan? Comment nyo nga. Don't forget to follow me for more. Kailan ginagamit ang I, kailan ginagamit ang me, at kailan ginagamit ang myself? Pag-usapan natin yan in this You Learn with Laika video. Now, simulan natin sa I. Ang I ay ginagamit natin kung ikaw ang subject ng sentence. Ibig sabihin sa sentence na yon, ikaw rin ang tigagawa. Kung sasabihin natin na I baked a cake, ibig sabihin ako ang nag-bake ng cake. Ako ang tigagawa. Ako ang gumawa ng verb at kadalasan nauuna ang I kaysa dun sa verb or dun sa action na nangyari sa sentence. I muna bago baked. Now, yung me naman ay ginagamit kung ikaw ay ang object ng sentence. Ibig sabihin ikaw ang tigatanggap. Kung sasabihin natin na the cake was baked for me, ibig sabihin nun ay hindi naman ikaw ang gumawa ng cake, di ba? Kumain ka lang. Ikaw ang tigatanggap ng cake. Again, kung object ng sentence, tigatanggap, it's me. Mapapansin nyo rin na nauuna yung verb or yung action. Nauuna yung bake bago dun sa me. Yun ang kadalasan na pwestuhan yan. Yung myself ay medyo tricky kasi marami ang gumagamit, at least sa napapansin ko, ng myself na mali. Kadalasan itong ginagamit kung may listahan ng mga tigatanggap sa isang sentence. Pero ang totoong paggamit ng myself ay as a reflexive pronoun. Ginagamit natin ito to point back to the I na nag-exist sa sentence. Ibig sabihin nun, parang ako mismo. Let me give you an example. Kapag sinabi natin na I baked the cake for myself, ang ibig sabihin nun, ikaw na ang nag-bake at para sa iyo din ang cake. Ikaw mismo o ikaw rin ang bida sa sentence. Ikaw na ang nag-bake, ikaw pa ang kumain. Again, yung myself usually exists kapag may nauuna ng I sa sentence. Now, paano natin pagsasama-samahin ito? You can think about it this way. I loved you. Ako, ang gumawa ng action, minahal kita. You hurt me.
Sino tumanggap ng sakit? Ako. And I need to learn to love myself. Now, it's your turn. Paano ito? Fill in those blanks and don't forget to follow me for more. Aanin mo nga naman yung mga math concepts, tsaka kahit yung mga techniques at tips na tuturo ko sa inyo, kung may mga Snapchat filters naman, may mga functions naman, may mga websites naman kung saan pwede ka mandaya ng homework mo ngayong online na ang learning. Okay, first of all, wag niyo awayin yung bata na nag-comment nito. I know nagbibiro lang siya, pero it's a real problem, sa totoo lang. It breaks my heart to see so many students post videos kung paano mandaya sa mga homework nila, tsaka sa mga worksheets nila. Ngayong online lang lahat. When I know for a fact, no, I know for certain sarili nila yung sasaktan nila or sarili nila ang nabibiktima dyan in the long run. When I started creating content, it was for adults. Mga people who are trying to get a better job, ma-regular sa trabaho, ma-promote, sinusubukan nilang bumalik sa pag-aaral. And isa sa mga pinagsisisihan nila ay yan. Na nung bata sila, nandaya sila, hindi nila sineryoso. Tapos pagdating nila sa totoong buhay, may mga exam pala at bawal ang calculator. Year old o years old? Anong pinagkaiba niyan? Pag-usapan natin in this new Learn With Like a video. Now, visually muna, yung year old, meron siyang hyphen. Okay? Sa pagitan ng year at saka old. Yung years old, walang hyphen, pero may S yung years. And marami na akong mga nakitang mga combinations nito. Yung iba naka-hyphenate pero may S. Yung iba walang hyphen pero wala ring S. So maraming mga possible na maling combination. Pero itong dalawang ito, yan lang talaga yung ginagamit. Now, kailan sila ginagamit? Ang year old ay ginagamit natin as an adjective kung kasunod na kasunod niya ang noun na dinidescribe niya. Ibig sabihin nun, pag sinabi ko sa inyo na I have a 4-year-old dog, ibig sabihin, yung 4-year-old ay yung aso, nakasunod na kasunod niya, kaya year-old, year-old. Kasi yung dog, kasunod na kasunod. Okay? So again, the noun it is referring to or describing has to follow it. Now, yung years old naman, hindi nakasunod yung dinidescribe niya. Ibig sabihin nun, we can say something like, my dog is 4 years old. Okay? So, hindi nakadugtong yung dog dun sa years old. Again, my dog is 4 years old. Hindi pwede yung my dog is 4-year-old. Pwede mo sabihin my pet is a 4-year-old dog. Kasi yung dog, yun again yung dinidescribe nung 4-year. Okay? So, lagi nyo titingnan kung kasunod na kasunod ba, yun yung dinidescribe niya. Kung kasunod na kasunod, it's going to be year-old. And kung wala naman siya, magiging years old. Alright? Now, it's your turn. Anong sagot nito? Year old o years old? Comment nyo nga and don't forget to follow me for more. Realize or realize? Anong pinagkaiba niyan? Pag-usapan natin in this new Learn With Like a video. Much like yung discussion natin sa pagkakaiba ng color at color na C-O-L-O-R at C-O-L-O-U-R, ang pagkakaiba nito ay sa klase ng English na ginagamit. Ang realize, R-E-A-L-I-S-E, ay ginagamit sa British English. Marami pa yung mga ibang kasama, kagaya ng salitang organize, finalize, and marami pang iba. So again, kapag I-S-E, British English. Kapag I-Z-E, realize, as in R-E-A-L-I-Z-E, ginagamit yan sa American English. Which is yung madalas na ginagamit din na basihan dito sa Pilipinas. Kaya mas bihira ninyong makikita yung spelling na realize na S dito sa Philippines. Laging ginagamit yung I-Z-E. So, finalize, I-Z-E din. Organize, I-Z-E din. Now, this is a good way to see kung anong klase yung standard na ginagamit sa institution or sa eskwelahan or kahit sa libro na binabasa mo ngayon. Okay? Now, a quick note lang din, pagdating sa British English, ginagamit din nila yung I-Z-E. Sa American English lang medyo mas narrow yung options kasi I-Z-E sila lahat. Okay? Now, dito na tayo sa kung ano yung tamang gamitin. Again, know kung ano yung standard na ginagamit sa inyong eskwelahan, sa inyong institution. I noticed na kapag British yung company, kahit nandito sila sa Pilipinas, of course, they follow yung British na English. Pero, mas common pa rin talaga yung American English dito.
Now, kung wala namang binigay na standard sa inyo, walang rules na binigay na malinaw, ang tip ko would be to stick to one standard. Ibig sabihin nun, kung pinili mo yung British English, you have to spell words the way that yung British English spells it. Yung color mo has to be C-O-L-O-U-R, hindi C-O-L-O-R. Yung organize mo dapat S. At marami pang ibang British spelling. Kasama na rin yan yung mga words na iba ang ibig sabihin sa British English at saka sa American English, gaya ng biscuits at cookies. Now, kung American naman ang pinili mo, stick to yung standard din pagdating sa American English. Maging consistent ka. Yun ang mahalaga. So, may tama ba o mali sa kanila? Ang maikling sagot dyan ay wala. Pero may mas tama, depende sa organization, eskwelahan, college, university, or lugar kung nasaan ka. Know what they use that para mas maganda. Yan muna for now, and don't forget to follow me for more. Bad, worst, at worst. Ano pinagkaiba-iba ng mga yan, maliban sa spelling, pag-usapan natin in this new Learn with Laika video. Wala tayong masyadong problema sa bad. Ang bad kasi is kabaliktaran ng mabuti. So kung kunyari, takot ka sa mga quago or sa owls, then this is bad for you. It's bad kasi, by itself, ayaw mo sa kanya dahil takot ka sa owls. It gets a little confusing dun sa worst at saka sa worst. Ang worst with an E ay ginagamit as a comparative. Ibig sabihin, kapag dalawa yung quago at ito ay mas malaki, if you're scared of owls, this is worse. This is worse, ibig sabihin mas malala siya kaysa dun sa nauna sa kanya. Again, comparative, may pinagkukumpara ka na dalawa. Yung worst with a T, yun yung tinatawag nating superlative. Kaya siya superlative kasi ibig sabihin sa mahigit sa tatlo o mahigit sa tatlo na pinagkukumpara o pinagtitingnan natin, pinagpipilian natin, siya ang pinakamalala sa lahat. So again, pag worst, siya na yung pinakamalala. Again, if you're scared of owls, this is the worst. The worst kasi sa kanilang lahat, siya ang pinakamalaki, siya ang pinakamalala. Okay? So again, bad, masama lang. Worst, mas malala, mas masama. Worst, pinaka-masama sa lahat. Now, kailan siya nagiging extra confusing? Nagiging extra confusing siya kung hindi malinaw sa sentence kung ilan ang pinagkukumpara. Now, kung kunyari, sasabihin ko na this could get worse, is it worse or worst? Here's the trick. Always think of it this way. Pag ang pinag-uusapan natin ay ang paglala ng isang bagay, worse. Pero pag pinakamalala na sa lahat, it becomes worst. Ibig sabihin, if I feel bad ngayong araw na to, tomorrow I may feel worse. Ibig sabihin, mas malala ang pakiramdam ko bukas kaysa sa ngayon. And then yung worst would be yung pinakamalala na naramdaman ko sa buong buhay ko. Yun yung worst. Now, kung gusto kong pagtabi-tabihin sila, pwede ko sabihin na the situation is bad. I hope it doesn't get worse, or sana hindi na siya mas lumala. And then, prepare for the worst. Ibig sabihin, maghanda ka sa pinakamalalang pwedeng mangyari. Again, masama, mas masama, pinakamasama. Okay? Now, it's your turn. Anong sagot dito? Comment nyo nga, and don't forget to follow me for more. Gusto mo bang batiin ang iyong mga teachers ng Happy World Teachers Day pero naguguluhan ka sa spelling? Pag-usapan natin yan in this new Learn with Laika video. Is it teachers na walang apostrophe, teacher apostrophe S, o teachers apostrophe? Pag-usapan natin yan ngayon. Now, before we do that, babalikan natin ang isa pa sa mga araw na sineselebrate natin, yung Father's Day. Now, if you think of the word Father's Day, ang idea niya ay ang araw na ito ay pagmamay-ari ng tatay. Ibig sabihin ito ay para sa kanila. So ang konsepto ay ownership. Araw niya ito. Now, dahil ang father ay dapat ideally, 'di ba, ang generic na definition ay isa lang ang tatay at ito ay araw ng tatay mo. Ang Father's Day, ang spelling natin ay father apostrophe S. Kasi araw ng tatay mo, isang tatay. Father's Day. Now that you know na it's all about ownership, babalikan na natin yung Teacher's Day. Ibig sabihin nun, kailangan may apostrophe. So, hindi na tama yung Teacher's Day na walang apostrophe. Next question would be, saan ko ilalagay yung apostrophe? Is it before S or after S? Now, babalikan natin yung rule about ownership.
And yung fact na kapag plural ang pinag-uusapan, sa dulo natin nilalagay ang apostrophe. Kasi, ilan ba ang nagiging teacher mo? Hindi katulad ng tatay, marami kang nagiging teacher. Ibig sabihin, we're talking about all the teachers sa kanilang lahat ang araw na ito. Okay? So, ibig sabihin nun, hindi lang isang teacher ang may-ari ng araw, it's many teachers. Kaya, ang may-ari ng araw ay teachers, plural. At dahil ang rule sa plural at sa ownership, which we discussed in an earlier video, ay nilalagay natin ang apostrophe sa dulo, ang tamang spelling ay World Teachers apostrophe Day. Araw ng mga teacher. Hindi araw ng isang teacher. Okay? Kaya sa lahat ng mga guro, gustong maging guro, tumatayong guro, maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng educators out there, Happy World Teachers Day. And sa lahat ng mga naging guro ko, hindi ko man po kayo mapangalanan lahat, thank you so much for helping me become who I am today. Mahal ko po kayo, maraming salamat sa sakripisyo ninyo, at ang araw na ito ay para sa lahat sa inyo. That's it muna for now, and don't forget to follow me for more.